Zamora. Dari di hatimu, hei sayangku, lakukanlah diriku sebagai seorang ratu. Ku ingin memanjakanmu, kamu lagi manja. Ku ingin dimanja, ingin berduaan dengan dirimu saja. Kamu lagi cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik ini untuk dirimu. Beats, lights and sound. Begini aku cantik, cantik bagai bidadari di hatimu. Hei sayangku, lakukanlah diriku sebagai seorang ratu. Ku ingin dimanjakanmu. Kamu lagi cantik, kamu lagi cantik. Beats, lights and sound. Pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Kamu lagi cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Kamu lagi manja, pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Kamu lagi cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Let's go! DJ Zamora. Next one.
acuerdo. Votos. Mix I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like This everybody is else the mix does. of DJ Albert Remix. Forget about your plans, they don't care where we go. If we do, we'll get lost in a black people. I've been looking for you forever, baby, we go. Yeah, baby, we go. In this crazy world of choices, I know we got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. I finally found you. You never have to worry if your ass is true. I've been looking for you, and when I saw you with you, then I finally found you. I finally found you. This is the mix of DJ Albert Remix. Gayuma. Remix. Masbate Remix. You know I'm gonna get
is the mix of DJ Boss Mike. Sa akin mo nila lang. Sa akin mo nila lang. Sa akin mo nila lang. What's poppin'? Mix Club. Sa mga kapatid ko dyan, I love you. DJ Boss Mike. poppin' Mix Club. Dancing with the beat. DJ January. Poppin' Remix. Hands up,
Los Family Mix Club. Dancing with the beat. DJ John Ray. Ayuda ang pagkiyay-kiyay. Kauban ang mas pate. Mix DJs. Let's go! Everybody go! DJ John Ray. Terror holds the north in its icy clutches. On the odors of the scourge of winter. This is the mix of DJ John Ray. Girl,
The Mix Club. Humataw, sumayaw sa tugtog ni DJ John Ray Remix. DJ John Ray. Mga buang manayaw mo. Mga lando manayaw mo. Manayaw kinang binuang, manayaw kinang nilando. Mga buang lando magkausap mo. Mga buang manayaw mo. Mga lando manayaw mo. Manayaw kinang binuang, manayaw kinang nilando. Mga buang lando magkausap mo. Con Lego Harry Potter siempre hay algo mágico por descubrir, amigos con los que quedar y lugares ocultos que revelar, nuevos hechizos que aprender con los que poder sorprender. Y fuera descubrirás grandes cosas que te sorprenderán. Lleva la magia a tu casa con Lego Harry Potter. En República Móvil abanderamos tu derecho a un internet en condiciones. Hataw mo, hataw mo, hataw mo. Mga buang lando magkausap mo. Sayaw mo, hataw mo. Sayaw mo, hataw mo. Sayaw, hataw mo. This is the mix of DJ John Ray. Mga buang manayaw mo. Mga lando manayaw mo. Manayaw kinang binuang, manayaw kinang nilando. Mga buang lando magkausap mo. This is the mix of DJ John Ray. Masayaw ang tanan, mataong tiguwang, maglingaw-lingaw lang, sulod sa diskuhan. Si ate o si kuya, nagdala ng barkada, yapit niya ang chicks na perpetual hubanga. Ipaila-ila dayo na ang chicks na bigaon, walay pagduha-duha akong giparisan dayon. Lamit kayo mo sayaw, lamit kayo mo hataw, iyahang stepping maujud ang mulabaw.
tigawang maglingaw-lingaw lang, sulod sa diskuhan. Si ate o si kuya nagdala ng barkada, yapit niya ang chicks na picture bubaga. Ipaila-ila dayo na ang chicks nga bigaon, walay pagduha-duha akong giparisan dayon. Lamit kayo mo sayaw, lamit kayo mo hataw, iya ang step maunod ang mulabaw. Hace algún tiempo abrimos una zapatería, un lugar para ponernos en los zapatos de quien piensa diferente. Lo que no esperábamos Perdón que interrumpa. es que íbamos a quedarnos sin stock. Esos son los últimos. Y es que cada vez son más los que se animan a probar sin the best. May arak mos na. This is the mix of DJ Johnny. Mix Club. Ayuha ang pag-giay-giay, kauban ang mas babe. Mix DJs. Kawayan Boys. The best.
on the mix. DJ in the
DJ Ryan. I keep my distance, but you still catch my eyes. Baby, do you recognize me? Well, it's been a year, not to surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and said it. We're adults saying I love you, I read it. Now I know what school life is like. Kiss me now, I know you for me again. Last Christmas, I gave
DJ Vin. In the mix. DJ Yuan Brian. Bye.
Pasko na. DJ King. Malamang Pasko na. Sige na maglipay ka. Malamang Pasko na. Di mo pa ng pagkada. Malamang Pasko na. Sige na maglipay ka. Malamang Pasko na. Di mo pa ng pagkada. Pasko na karon. Pasko na karon. Maglipay. Lipay na pag di natagalan. Pasko na karon. Kinamalipalon. Maglipay. Lipay na pag sadya na. Pasko na, Pasko na. Malamang Pasko na. Sige na maglipay ka. Malamang Pasko na. Di mo pa ng pagkada. Malamang Pasko na. Sige na maglipay ka. Malamang Pasko na. Di mo pa ng pagkada. DJ Phil. In the mix. DJ U1 Brian. DJ King.
DJ Heat. Kicks again. We're now listening to the sounds of DJ King Remix. This is the mix of DJ King. Idol. Remix of DJ King. Beats DJ. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! To all! Kuna mo na. Halo kakabsat! Kalalpas miya po nga nangan. Iso nga agyaman na kaputi pa nagtutungtong nyo. Hello! Merry Christmas sir! Kuna ni Aldi. Kada kayo amin na po nga apikas ti datoy. Hello, apikas ti datoy. DJs in the
Hello to Lynn Domingo Manang Angelina Cortez. Hello to Elian Domingo ni Manang Ruby Pigalapon. Dagiti na ano sa mga mangbabantay ganda doy YT channel ko. Kumusta kayo LB Pasqua? Ni Marinel Watos, ni Helen Ramos Didel. Kastamat kiniya po ni Agnes Makasibang. Hello Agnes Makasibang. Agyaman nakakabsat. Ni Mami May, ni Bennett Choi, Arceli Lizardo, ni Glenn, ni Ading Glenn, happy watching Glenn, ni Bennett Joy Lizardo, ni MC Vlog Cortez, ni Melo Jane Tolentino, hello to Shibangs, Merry Christmas Shibangs, Kenny Gina Bailon, maudi dato yung unikan. Hello kada kayo amin, Bennett Joy Lizardo, watching everyone, Lynn Domingo. Agami yaman nakakabsat ken kayem. Thank you. Tahin to no bigata po ko dasuro lang nga talo gasuton di WH ko. Soro ka po ti barbarang malpas iti sabay iti grand finals. Lynn Domingo, happy watching, Merry Christmas kada kayo amin. Nagbuy-buya, gandang nagkaapsa. Hello, Merry Christmas. Hello Balong Guwapo, Merry Christmas. Kuno naman ang Angelina Cortez. Manang, Merry Christmas. Apay may sa katabalayo. Ay, Christmas na lonely. Merry Christmas too. Merry Christmas too kanong. Buong garot. Kumusta ni Christmas siya po? Nalpas kami. Naka Noche Buena kami. Nagluto na mo tinunong karnin. Nagluto mo ni Mami Maite pasayan kan naganayin kan Mihilyon, jadi Mihilyon di Pilipinas. Nya? Nagluto mo titahungon, amo yung titahong dito kasla special tita. Kung sir may sanak na nagsadot na panayan kabsat ni sir ko. Ya po mana. Di may isa ka dita. Hello kada kayo amin. Mami kastakto mapitak na. Ginam tayo karulan. Tay. Nakakaseso na. Salud, kaabsat. At iti regalo daki ni Mami May. Mini Nevada. Semi-seco. Nya dati Mami Ma. Kasla? Nya to yada alcohol na. Hello Hamad Alay ba ni happy watching one sir mamay sanak nagsadot ng kanapan ko. Hello Lin. Nya? Champan, ti champang kano kakabsat. So tatay inumon ti champan datay padi. Hello Hamad, kumusta kayo po? Nagtawag kayo Pilipinasan, nagipalapan. Yeah. DJ Brown, ready. 11.5. Paki-play yung latati agiti videos kunta barbarang malpason. Malpas ang ag-live na tumanin. Lynn Domingo. Agyaman na kadagiti amin nga si Siwit. Api kaslabas si dati uni mama. Hello. Agyaman na kadagiti si Siwit girls. Iti ananos dapo. Hello to Catalina Casco. Kata i-share ko man kini Catalina Casco.
Rayson Viernes. Banayag Mobile Sound. Banayag Mobile Sound. I'ma move your body to the house beat. Beat the Mix Club. You are dancing to the mix. The music. With exclusive remix by DJ Alvin. Dati man di ko ta isa ti pagbuyak dati ti pagpadot. Hello. Dagiti 3 million in the house. Baka madama ti live ni DJ Arnel. Siya dansa. You are listening to the great remix of DJ Alvin on the mix. Napigso ta unik kung ka man ang tay ikwak ipabasit ko ti dayan ti control panel na Beat the Mix Club of the Philippines. hello ayan Pimintas Basit. Okay, 5 million in the house. Napigsa ta unim ko na ni Manang Angelina. Thank you very much, Manang. Siyempre na matutulong na kami no nakwaunay dati ko ano. Dati ayan ti kastak headphone ko. Oh, Manang. Okay, 5 million. Hello to Mami Mai, ni Lynn, ni Hamad, Albay mo ni Hamad, ikang ka-jacket mo, Hamad. Ni awam mo, ti. Madigaya, midjay. Madigayan nga pagkan. Na?
Friend Mayat, sir. So, thank you much, sir. Ko naman. Okay, okay. Ahmad, ikang kati jacket Muhammad. Dapat dapat bating 120. Oh, may sapay uli 20 minutes pa. 70 niya, 6 million in the house. Thank you very much kada kay amin. Hello! Hello kata kay amin. Ada si Mangpot na may sa. EMC Remix. Halo. Kita walu nga si Marag. Aping ka sabi mo sige. Hello, hello. Hello. Hello ate Ruby Bergalapon. Nagimas mo ti ngisit na dahi bibingkamon. Gaputi pa nagbuboy ang live ko naksatan tay bibingka. DJ Sounds Boy. Hello sir, dumdumngog kami ko nada. Dumdumngog kami. Pag sound yun
Kunat no nakaturog ka na Ate Ruby kunana. Sir, insaan ko na panak jay salas nagtugaw idi kwan ada na angot ko nagimas ko tagayam naksaw mo gayamon ko na apay hamungin pan inlo da jay kwan na ya hamungin inlo da tay no oven di siyempre naksaw to na Hello Lorna. Hello Lorna. Happy watching Lorna. Merry Christmas. Ada pa 8:30, 9:30, 10:30, 11:30. Ada pa italo oras ko media mi tapno Christmas kami tuyin. 3 hours and 30 minutes. Ay so ate Ruby. Amok di elo ka aanmet namin. Amok kita. Nakalok in low hammet gayam. Present sir kuna ni Eliane Domingo. Hello Eliane Domingo. Merry Christmas dagiti duag kabsat Eliane kini Lorna kakabsat. Merry Christmas and everyone kano. Dagiti 10 million in the house. Apay da kayo dapat trabaho yung nabigat. No 25 handa kayo nga ag day off. Hamad alay bani Merry Christmas everyone Hamad. Apay one day off yung nabigat. Thank you sir. Same to you ko na ni Eliane. 10 million in the house. Nasa pa ni alas 8:28 dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Sa papaya po, 9, 10, 11, 12. Agawit tayo sir ta intay makibuda ang mga igado sir. Len Domingo, sino tag-buda ya? Sino tag-liag buda? Yung mapantay ag-biro, tiyag buda. Aman sir, mapan kami ag day of no bigat kon Eliane Domingo. Hello, Merry Christmas to all. Arceli Lizardo Kabagyan 11. Tagbiro kayo niya mapakayag dep no bigat. Kumayat Alawag ako sir anytime makarawar na ko ni Hamid Alaybani. Mayat nag-shot na kita maamo yun tada anos da. Siyempre mapanganamot pa-share ko 25 ko kasti kong kunayo mo. Ay ni Lorna, gasawan ni Lornan. Apo Lorna, may pangato data sa kamon Lorna. Api Lorna, gasawa kan Lorna, manutaw mo Lorna. Hindi college ka, iba ka malata nga 18 mon. 14 ko dito 18, 14, 28, 32 mon. Papan kami met happy sir kanina. Isumit ti amo ni Auntie Hamad sir. Adwa kayo. Nya? Isuna met ti amo ni Auntie Hamad. Alapit pintasan. Mayat ingato yung sweldo yung no di kayo ti amo yo. Ya kaya rumwar 25 kado taod sir iso nga 26 nak nga rumwarin. Iso na ti amok sir kunan. Iso na ti amok sir kunan. Hamad Alaybani, happy watching. Api ni Hamad Alaybani kini Arceli Lizardo agkayanan kayo. Sino ta amom? Agamo kayo nga ganti. Gasom data.
Kapsat ko kuma sir ang kapsat ko kuma sir at Eliani. Nya? DJ Eric Name. Ay talo kayo. Una ta Dalon Domingo, Lin Domingo, Eliani Domingo, Lorna Domingo. Po kapsat ko kuma sir Eliani Domingo. So nati ngarod ti pagyanak sir kon. Lorna Domingo watching. Arceli Lizardo agyajang ka kini Apo Hamad Alaybani. Nagpintasan. Bon sir. Bon sir, dito'y kami katar nga talo. Balasang anak concern ni Lorna Domingo. O nakita ka maamukay sawam? Nakita yung picture ko. Makikita kiti dajay ay sawam. Nakita kay picture na. Balasang asaan na concern ko. One sir, iso da pagyanak ko. Apo Hamad Alaybani. Nagpintason. Ate Alaybani nga nagpilyedo na. Pilyedo ti asawa na datoy. Opo. Siyak tinangala kanya na dito yung sir. Ay, sumo lang. Aga-anti kayo. Mayamat ka kapsata no. Tapos si kamot at Seli kabagyan. Mga lakamot ti kabagyan. Ano umado ti Lizardo dita yan nyo. Umado ti Lizardo ganang adonton nagbuda. Sanda pa'y nagbuda sir? May sa kakanungan ninong kuno. Kano buda na kay? Kano ti dayang-dayang? Pwede pa yagawid ka no. Nagawid ka, maka-quarantine ka di Manila, i-quarantine ka di barangay, nakadunga style nakaslala. Amoy ti style di Pilipinas tata. Kasla ka no, ag-apply ti abroad ti agawid. No, agawid ko di Manila, agawid ka di lugar tayo. I-quarantine da ka di barangay. No nagapok abroad, i-quarantine ko mo di Manila. Napaka di barangay, i-quarantine da ka manin. Nya kaya mo. No ang kag-quarantine di barangay ka no, pati aming nga pamilyam, ma-quarantine ka kano. Kasi kay kano amin. Ay, hanin. When sir ti anak ko ata Hamad Alaybani. When sir anak ko ata Hamad Alaybani ko na. Una ta Alaybani ko kasla pilyedo ti kwa ti nya kitoy Saudi. Apay sir di nak mo sir si Dilin Domingo QCN basta no. Apay ni Aji Lin Domingo. Wala ta nakadunga Domingo. Ada Nerissa Domingo. Ada Lorna Domingo. Lin Domingo. Jalamit Miranda ta. Basta ti amo ko Domingo nakadunga Domingo jay. Dineri Domingo. Kwa iti asawak sir kon. Kwa iti asawak sir kon. Api sir di nakaamo ni Lin Domingo. Ni Evelyn Talbo sa balolot tayo Evelyn Talbo. Kadu ato. Ay, Lin Domingo. Kadu ka Domingo. Kaya musika sa si ka Lorna Domingo, kapsa mo ni Neri Domingo. Kasinsinyo ni Resen Domingo. Ni Resen Domingo kakasisinsinyo no kapsa ayo dagito eh. Nakado. Alagya mo nakapuwer si Lizardo kini Hamad Alaybani, tanaano siya po nga magpagbuy-buya kanya.
Kunak man no, kwa. Wrong senak, sir. Sorry ko na ni Arceli Lizardo. Okay, okay lang. When sir, anak ko, ni ata. Lorna. Ni Lord na kin ni Neri Domingo kasi si mo, no kapsa mo. Ni Neri Domingo. Kunak no JCP ni Auntie tinag-type ka. Okay lang. Merry Christmas latang kata kayo namin po. Happy watching. Di Pilipinas talagang agipalpal dati tinubong tatan. Agipalpalak dati tinubungon kakabsat ti jay. Oh, happy watching. Nakadukay mo gayam nga taga Balisteros di takwait. Ay di ta nga taga Aparika kada Balisteros kwait. Adan tikit nga nagbayag nga nagkwakwait kakabsat nga nagbayag isuna dita. Manong nga tawon na nga limno. Di kwan ko namin unatayin, di kwan sumangpok mutayin. Tahong mo lagpalpadlawon no agunggunay no saan. Di madamdaman ko ni adamo isunan nga sumangpoten. San sir sangkom amo isuna. Lorna. Katanga kabaritan ni Neri Domingo, ni Resen Domingo lapo. Ino siya ka no makakita nagtagmuli na ko. Nakabagya ko ko lang sige. Siya ti mang berok ti kabagya. Kaya yung sawon no ni Resen Domingo baka nagklasmate kayo kada ading Arturo. Ni ading Arturo iso ti classmate yung ata ni ading Arturo. Ayaman classmate to the Gerald Tango ni Jeron Obarre nagdi kabansag ni Rico Cantor nagdi ti nagbasak QCN. Hello. Kung nagpintas dati ito karan kakabsat talagang Pasko. Away na kitam. Amo ka. Basta ni Resen idi kakasclassmate na ni Ading Bolitong. Hello to the classmate ko mo di kabaritan di college ni Digna Marantan. Ni Digna Gimayen Marantan po classmate kami college ide. JQCN. Malpas na dito yung live na kay Facebook. Facebook diya ka mo no Facebook page ba? Facebook page mag-live habang pag-uuraya mi alas 12 dito yung account down nito ita agpayaya makijay Facebook page. Hello to Saida RH. Hello po host, thumbs up dan. Bibigyan kita ng Saida. Hello Saida, bigyan kita ng jacket. Saida RH. Hello po host, thumbs up dan. Thank you very much for dropping by. Barkadak idi suda sir ni Lin Domingo. Baka nakikita ka. Hindi nagbasa ni ading Glenn Bulitong Dijay. Pero después dami so.
pa'y sumot di da nga bats da Gerald Tango. Puno kadungo tagapayagan si kayo. Tagapayagan kakabsat. Nagaduda nga tagapayagan di QCN. Isang sa lati nagadungo tagapayagan di QCN iti. Already damdam mo nga gisuro do dyan 2007 2007 na 1997 nagado tagapayagan. Nagado kami mano kami nga da JD Gladly College kami da ni Marby da ni Arden at Dana nagado kami di nga ko di jay. Hello Baching, Merry Christmas Joan Tandeg, happy watching. Hello Baching, Merry Christmas, kumusta tayo tinubong naluton. Thank you very much. Iyan ano siya puti buya ba sitin ta kamkamatak ti oras ITWH at dapat nabati nga nasorok nga 300 tapno mapakompletak tay 4,000 nga WH nariga mo gayam kakabsat iti agka WH 37 days ko aglalaybon bigat aldaw bigat balam depende basta kada bigat gamin nakalista ti ingangatuan na tatay ko ngimato ti 85 noon to bigat ngumato man ti 85 basit tulangan dua kaso tulangan ang kaapsat Paskwa nga turog ka batching awon dito ide piganggaras mate Paskwa toy hama alangan nga di Pilipinas ka magna kakagtutudo mo di agita kalatan no nagaramit ka tinubo mo no ka di si kalatan pawayim nga tao kay pari da mga mapadama makipaspas ka wano ago ari mo tong da nung sa bagay no ado karo ba makabagyan ako di ado kayo awang gangganas ti Pasko at nga 2020 kamalasan nga rawon kakabsat kan gayem kamalasan kakabsat awan ti progreso ti 2020 nagawid kami ti 1990 na iti 2019 na po nagawid kami ti June, July nagsubli kami ti July nagtrabaho na ti August, September, October, November, December nag-Covidan mga rugugin 5 pa lang bulan mi iti Marson po ag-Covid mo tan di yan na pa'y nakabrotak pa iti nagagastong nagawawid wanin nagtugawa kaon Marso ingana tatan kuspas ko nga turog 1 week pa yung live sir malpaston hanlor na baka talungal daw malpasan palagos na po Diyos kasi barbarang no yung talulangal dawon siguro automatic ton palagos na po Diyos kustot ako naman sir awan nagragsak na Pasko at siyempre di Pilipinas agtutudo sa kastay dinam na mayan awan buwisit dati 2020 kakabusat pinagbukol bukol na ito 2020 2020 agasam data nagduwa nagbukol duwa nga nagbukol kakabsat isumo lang siguro ati 2020 lalaki itado ati nagbukol-bukol na 2020 po sa duwati sa duwa nga dos na po 2020 ko na wine nga road ko na duwa nga 0 kamalasan happy watching 11 million in the house kumusta po ti paspas ko iti ayan nyo da kayo nga datakwa 8 nakaluto kayo ti paranoche buhay na kita amuyo agkaskas dita mat saan hindi ta Saudi niya tim ubraan nyo mat no Paskwa kakat-katar kung kunana kasano mo ti style ti panagpaskwa da dita Kosto sir agkalyo ubet mo man nakatugaw no malpas mo po hamang agkalyo tayida mo no kwa Yaman tayo lahat ng batching ta nasa luat tayo sa so kaya batching
Sa bagay, hantay yung nga nagsakit ti COVID. Tawas nga nagsakit tayo ti COVID, puha mo nalasat kapsat ko, goodbye Philippines, kung nananukan. So nga, pagsiyatan na tayo na daldalapos kakabsat. Talaga din madina kahit ti matay, kumaisupay tinatay. Nagado nga, naluluko nga tattao, di palagi dyan ti na COVID, kuma. Agidadanas na manin. Hello to our awan malas ngal daw sir. Everybody, every day is a blessing ka no. Una nga kasano mo dato. Lockdown. Awan ti makan. Hello to manang Ruby Galapon. Muslim dagitoy amok sir ngem makaluto aklat takayat ko kunana. Alam maya mana-mana. Susurwami da pakanon ti iti Philippine foods agbihon kayo wano agaramid ka ti inya pa ya awan no kasi kaya nasa di tayan ti kamusliman awan ti aglako baboy awan aglako baboy di ta nya lang ti karniyo baka camel kun cordero con kalding kasi dito sisidayo lang digariga mo ton ayo pa kaimasan ti nga masida. Hello baching iparit ni lolo dahi tang ibagbagam nya jay dajay ala lolo ang kagungo lolo Feliz Navidad. Hanam umawatan. Yaboy yung English. Balita ag lockdown manin dito itada sir ngem liming. Tasaksakit. Balitad mo niya. Balitad ka at least bagam ata no tikas ta ka mamuanti sa ngalubungan kumamot ipari na. Opo. Kagap-gapoy pa lang nagpatang lutwen mi gumatang ng si no kuston no umayti kabagyan Marinel Ratos dito ayam may. Ay kumusta gayam ni Marinel Ratos kasano tay katay dugol na imbagon. Opo. Nagadukay magayam data ni Marinel Rawatos, data ni Arceli Lizardo, data ni Hamad Alaibani, ni Manangyo. Salamo la Pilipinas dita ngagkakaro ba kayo? Bayat na adu kayo. Nagkakabagyan basta kayo grilinggor. Ngamno ka nagadukay lang aro doon, siksik lang ngagkakabagyan, grilinggor kay pay lang wanan. Dito idududwa kami kini Mami May ito giti bing sulatan. Adamo ado gagayimi ang hami kabagyan dagi jay ngam gagayimi da. Kasparigan taltalo kayo lang aditan. Puawang pay tunos siya wanan Pilipino. Nalaingon. Ala ka umayat nalaingon ni Marinel. At least kwanan leksyon na. Ada leksyon ni Marinelon masapol nga ganad. Talaga kasi dyan mauyong narigat apo iti narigat nga kuwantiag mauyong. Aglalugit ag sebo-sebo opay sabali man na dyan. Siya bunganay gayam. Sa bunganay opo. Ada yun dito ayan Mr. Ngem umay tukano ag pasya rebiit. Mayakman. Tama ka pasya lata siyempre ang ipari kita amuyo. Ala ka kabsat ka agyamayaman na kapo ka kabsat na kayo. Ag live nakto man ni Jekwa gayam. Live nakto ta. Ag live nakto ta no ka. Ag patukarak tin nagpipintas nga samsam yuwing. DJ Kasta JYT page
Nagmadi kami mati ag live ate ag LS dito yung agpatpatang kalata nga awan ti sound na maboring na kakabsat no agpatpatang kalata ti nga awan mo ti sound mo nga background kasla may kwa ang ko kabiswan daji agpatpatang niya nakadung aglalay mo agpatpatang kasla mauyo may sa ti po so nga masapul nga ikakti kwa na iti background na po gi istorya mga gunune awan pa background na kurang na lang natin kakinuto na tapno ti kasta ka alakadwanan nga agpatpatang da agkutkuto data kuto kakabsat agpakuto adagpakuto di Pilipinas hindi ko no makala kati kuto kunada ko salapi kaya taka kuno ilyes kadado ko na ko ay awan ano pos amaday ko na kinuto idubing kami nakadong nga kuto-kutuan may agi katuuban mga lakati irik nga dua uno may sa ikas jay mo apo sumurot mo dati uban 12 million ni Manang Angelina Cortez ang mamanang idubing kami basta no kuto no kunada ko karintarak agasa manggedak salapidatan salabi iti may nga kuto kakabsat no saan dati awanti uban nagpabirok to uban na si Riba met mapanamalat yan ti uban dagiti da uban na sa baga nga napagot ko aging papagot akto gis ti may nga uban gasam data nagpintas dato yung sunata na Yuletide season at apoy nabatbati po nga siyam nga minuto sakbay nga agpakadanak sa nga bali 2 oras tayo thank you po ti panagbuy-buyayo apo dapat nabati nga siyam nga minutos yun anons yun ta ag live nak DJ Facebook page tapos ata man dagiti kwa nakapadusingit nak manon konser ko naman mamanang nagpita si adubing kami apo manggod nak idi no adagya uncle ko idi agikat kati bagas ti taramidong da jilikod di ba ada taramidong di jay uno san giro pada ay apo agikatak ano ka malagip ko aja uncle mi nga natay nung may DJ balay ada siding tililikot na agikat ka man ti kwa ti taramidong ko na apos susumi ati siding na jilikod kanyang ayangkel ko bas nga aglaladot na tao nakadosngit na tao apo manang umusam kalata ka Paskwa kore ano sangputan da kamadamdamag di kakadwam puno uhanin na gumyan da jayon di ba yung maisa kaditan ada pa aji agpagaburti kusina di ba no garamid dati kusina ko gaburan nyo ti daga ay may isang alabang daga ay gabor mo diyan ti kusina da ibagada nga binting ay mapanak kami naggaburan na mamimpatan ka piso mutan naglalo ti piso di ko ado pala pakagatangan na may isang kalkalnot 5 centavo ti may isang kalkalnot amoy ti kalkalnot ati kalkalnot kakabsat ada pa malagip ko dati amuyo ay dabiana nga cars idi nga drawing na nga dabiana dajay ti kano miss binting ti may sa dajay idi gatangam ti ati chicharon nga may sa supot nga chicharon manubayad na di piso sa idi piso no salapi basta ti kalkalnot malagip ko dajay kalkalnot salapi nya 5 ti may sa amoy di dulsi pa lang idi ko dulsi manubay ti dulsi di manang binting 2 ko nadan sa idi ti dulsi tatang ko apo piso mutan This is
Una mo kaya agijay sir. Binting kwa kung kuna day. Binting dua, di kwan nagbaling nga sa lape. Di kwan talo piso kung kunada. Oh, di kwan may sa piso. Nagadunya ti nagbaliwan ti Pilipinas, nagaduti nagbaliwan ti iti nagijay tingkinan tiyo. Tay nya pa gijay makanidiya. Dabiana tay aji pritus ring magbagano mi la isulbusol bung weather time imami samin to kanon tay pritus ring atay mo ati piwin sa badajay at atay madiangot na no ka nya pa dagijay makanidi niya atay green peas atay sunshine nga green peas apo nagimas daja kay takidi green peas nga sunshine diya kamo no dapat lang nga green peas nga sunshine kulkulnut bubble gum sa 5 may isa nga bubble gum may isa nga bukol dapat ti dulce nga love idi amoy aji dulce nga love nga pagpalabasip ti bibibig kada dildila love ko na oh malagip ko man dagijay nagadunga talaga nga nagbaliwanan ko na ni Manang Angelina. Oh, di ba? Aji dulce nga love. Love, white rabbit, adi white rabbit dapat lang tay gingata. Nya pa jay white rabbit ingganata dapat lang nya aji dulce din niya. Start. Ada start idi. DJ Dance Remix. Atay candy mint. Ay sakit ipa-contest kon to madam-dama. Ay candy mint kung kuna na candy mint start nya pa ya itay love white rabbit nya pa kita duman nya nga dulce nakadungo dulce di ada pa dulce nga labos nga ada red, ada green, ada yellow, labos ko nami di nga dulce. Naimas. Labos nga dulce kakapsat, awan ti ukis na. Oh, dadi dulce. Ada red, ada blue, different colors nga labos. Nya gatangam, gumatang naman ti labos nga dulce. Labos nga dulce. Biba, candy mint, start, adumo niya, dagijay paypay di awan dagijay biba, agarami balay-balay kami, agornong kami ti bulong dulce, agaramid kami ti Christmas tree, agaramid kami ti flower vase, ikam ti aramidim nga sabong-sabong na dajay bulong dulce, alalaok, fantasmat. Ipakabot mo jayanti iit samo ikanti kwa na datay bulong dulce opo napatasam daji batching nagaramit ti boy flower vase nga bulong dulce bukta jay collecting wrapper of candies ko namin di pa kami agala Idi kwan malagip ko datay atay different manin nga tay kahakat sigarilyoan ng makornong kati sa gasot nga kahak may sa nga t-shirt ti pick kung kuna pick champion nagajay pick champion Philip Morris Winston at dagijay ay agi pasukat kami di pangkagala dagijay sa mi dubing dagijay no ada aji pick sa baliti amount na apo nagimas aji biba aji adda palaman na aji di puno candy mint biba aji biba ti kulay ti kalob na
Aji bibat kay kuanang ko asla orange tilanganan sa orange niya uno yumelo da jay supot na. Usa ada palaman na. Aji biban sa kada jay kasla orange man ang ti kalob na niya. Ada pa dulce nga mandarin. Aji mandarin na mas pa yung mandarin idi nalagip ko lata. Wana tay yellow bungon na. Kita pintas nga lang ipinti kinaubing. Lalakayan ako ko nalagip ko pa lang 48 years old. Kidi 5 at taong ko inom pito dagi pa lang makanide ibaga mo latang 40. Candy mint kaya takpay ng nagasang start atay nakagagasang nya pay may isa atay nya na ganatay maysan aja nagasang mo lang gore ka nya na ganayan nagasangan nga da candy mint na start sabali mo lang di start ada candy mint Shelly oy baching no nagpa-question na kay page ko mga bakal kitikat kadaanan dantot tempo nga pa nang ikasta gitoy start candy Mentos. Ada mentos idi. Snow White, di ba da Snow White nga dulce ate nagasang. Snow White, Snow White wow. Tamarin sir na imas. Nya tamarin. Salamagi, tamarin. Basta jitam mandarin na imas tay mandarin kada ti yellow ti ukis na ide ka orange. Kulkulnot kung kanara kulkulnot tapi kulkulnot adu daji malaglagip ko manin malagip ko datang sardinas tibay sa sardinas idi jamuno 3 no 5 jakan 3 no 5 datang sardinas idi Youngstown nagadon miswa mo ko dadak babapasi ngam tay miswa babasit ngam tay bihon tamarin na imas jelly dagita orange sir at yellow boilong na ngam kapintasan idi dagito gitay ubing agbibising palabagang ngiwan akadabi aji pa biba iso ti pag lipstick midi nag red lips kung kunami daji ti kwa idi nga dulce ipa-question ko to jay Facebook page na gitaw. Anya tinagan datay dulce nga kadaanan nga mabalin nga pag lipstick iti kada pagpalabasit iti dila korakto ti jay. Love kunadan to may. Biba ya sir love ko namak one love manang nga talati pagpalabas iti bibig dito di karoti ay amidi nga ti kulay na dahi ko kasla red iti supot na niya di love ko na lang. Happy New Year ka no bubblegum batching ti igusugos ta bibig sabah nila tabaching kasi gilab talaga nga dulce nga makapalabasit ti bibig bubblegum di ako po atay puyutam nga nagdaklag loblobo atay paglipak nga ditayan ti agungo kasjay ajay agwara ko makwa ay malagap ko datang bubblegum kakapsat hindi nagpabuda kami gilokos di ading ko
nagimbitar na ti babalasang nga tagapayagan ng mapan ni Ilocos Norte. Ada may isang kabalasang kabsat nga naikan ti babelgam di ulo na po naipulo-pulo mo tay babelgam nagsangi mo tan tay balasangan talaga nga naiko tay babelgam di yan ti buoknan nga may katan siyempre masapul ti adu nga lana bubblegum. Agsangi mo naman ang datay kwanta aji nagtugawan na diyan ti bas like kan ti bubblegum diyan ti wanti ulo na idi kitamin ko alag ko muton ta datay anti kwana datay ulo na agsangit tay balasangan na punya ko datay paksangsangitan natin kung kura man ina kung sa bagay pa nalakayamat gaminti makasjay siyempre makita lat nga naipagkat tay buoknan narigat niya katang nga talaga aday ata siyempre ti katukad na di ko magutod talag bumarkuton kasam kagayan to Ilocos no nagidida kas dyan nagsadag kimpo mutun tay kwan di ano mo nadadlaw 5 cents ti 10 pieces nga bubblegum. Dapat yung bubblegum nga tinalabasit batching ati bubblegum nga babasit nga kaslay ilog ti kwan ko ka adanagan na dayay bubblegum nga babasit nga awan TV ukis na malagip ko dayay nga bubblegum so dayay ti para comedy. Hello Chenny Lover, happy watching Chenny Lover, congratulations Chenny Lover. Naka madami ka ng saging, nalampasan mo na yung requirements. Siguro marami ka ng WH Chenny Lover. Hello Chenny Lover, iso dahil di igusugos bibig ko na nalakaya ti makalbo ko na ni Lorna Domingo. I won talaga Lord. Mega shout out host, sabi ni Chenny Lover. Salamat host. Ano, nakamone ka na Chenny Lover? Dito sa akin kulang pa ng mahigit 300. Mahigit 300 bukas baka madagdagan ng 100 200 na lang. Chenny Lover, money na po ako host. Nakuha mo na yung WH Chenny Lover, nakuha mo na yung 4,000 na WH. Kanina pa lang ako namone. Congratulations kasi kaninang umaga kaninang umaga chinek ko yung bahay mo. Nagplay ako ng yung isang video mo, wala pang advertisement kaya siguro hindi pa namone ito sabi ko. Kaya yes po. Kanina pala ako namone. Congratulations Chenny Lover. Namone ka na chinek ko lang walang ads pa. Wala kang ad kanina nung ads nung pinanood ko. 14 million. Happy watching. Yes po. Susubukan kong mag Chenny Lover. Mellow Touch. Congrats Chenny Lover for your success. Sa hirap at pagod, puyat, kung ano-ano na ang nandyan, mahirap ang magiging dito. Hello Saida RH, meron na ngayon. Kanina wala pa, pero tignan ko nga, ay testing natin. Ite-testing ko dito, Chenny Lover. Huwag kang mag-alala, Chenny Lover, pag makuha ko na yung i-play ko din yung mga videos mo. Promise, Mellow Touch. Powered by DJ Bombo. Yung mga Mellow Touch.
Melotats. Bakit walang ano dito, Melotats? Ano yung ano mo? Anong magbaba ka nga ng ano yung channel mo, Melotats? Melotats, bakit wala dito? Melotats. May 8 pala yung Melo mo. Melotats. Merry Christmas! Okay, pwede ka na palang magbaba dito. Meron na. Meron na, May video ka pang 3,600 views 6 days ago. Kaya pala. Ayan, may harang ka. This is the mix of Congratulations, Chenny Lover, for your success. Okay, pinapanood ko pero bakit ganito? Welcome to my YouTube channel, Melotats. Kaya mga kaibigan, maraming salamat kay Chenny Lover sa kanyang success na money ang kanyang bahay. Thank you very much sa Chenny Lover. Salamat host. Good night po host sa IOH. Okay. Peratik. Tignan ko nga kung ilan pa ang ilang pang minuto to. Ang mga okay. Chenny Lover, hindi pa yan money nung in-upload ko. Pero nung i-play ko to, yan di ba, bago ko i-play, may lumabas na advertisement mo. Kaya alam kong money na. Kasi pag may lumabas na gano'n, ang ibig sabihin, money na siya. Malapit ka na rin, host. Ayun, mga 300 na lang ang kulang ko. Sana bukas mga 200 o 150 na lang para okay na. Tapos na din. Pero kailangan, Melotats, pakituro mo nga sa akin kung paano yung pag-mute ng mga CPR na videos. Pakibigay mo yung instruction kung ano yung i-press ko dito sa computer kasi hindi ko alam. O dun sa cellphone ko, pakibigay mo na lang kung paano ko i-mute yung mga CPR na videos ko kasi ang dami. Bakit nag-mute ka ba? Nag-mute ka ba, Chenny Lover? Meron money na rin sir, pinuntahan ko. Oo, meron na sir, pinuntahan ko. Kasi pag mag-apply ka ng money, delete mo yung mga CPR mo. Malapit ka na rin host. Bakit i-delete ba o i-delete ba, Chenny Lover, o i-mute? Ganun ba? I-mute o kwan? Host, pag mag-apply ka ng money, i-delete mo ang CPR mo. So, ang ibig sabihin, pag naka-delete yung mga CPR, hindi mababawasan ang WH. Pinadelete lahat ng mga CPR ko. Ang ibig, sino nag-utos na magpagpa-delete? Siya? Si Lolo? Pinadelete lahat ang mga CPR ko. Ayaw tanggapin ni tatay. Pero kung mga CPR na videos bago ka mag-apply, tapos nakuha mo na yung 4,000 na WH, bago mo i-apply, i-delete mo muna yung mga yon. Pag i-delete mo, hindi ba mababawasan yung WH na nakaipon? Apo. Ayaw tanggapin ni Apo D Lolo.
Chenny Lover, paki-explain. Kung sakaling mag-apply ko ng Money, bago ko i-apply, i-delete ko muna yung mga CPR. Hindi binawasan ang WH kasi baka pag nakuha ko na yung 4,000 tapos i-delete ko yung mga CPR, mababawasan yung WH. Hindi mabawasan ang WH kasi mag-email siya yun ni Lolo. Opo, host, i-delete mo. Okay, ang dami, Chenny Lover. 346 videos na naka-upload dito. 161 yata ang CPR ko. Ang dami. Mahirapan kang mag-money kasi mag-email sa si Money, binawasan ng hindi basta hindi mabawasan ang WH bago ko i-apply, i-delete ko kung yan ang gusto niya. Pero sabi nila, imbes na i-delete, i-mute. Sabi nila, i-delete o i-mute. Ayan, thank you very much katakayamin nga sang pulo nga buya. Chenny Lover, maraming salamat sa paliwanag. Abayaan mo pag nakuha ko yung 4,000 no WH, magtanong-tanong ako sa iyo. Tulungan mo lang ako. Bago niya ako ina-accept, may email ako galing sa kanya, clear history. Ano yung clear history? Chenny Lover, ano yung clear history? Clear history. Bago niya ako in-accept, may email ako galing sa kanya, clear history. Yung mga video mo, i-clear history mo. Pag naka-clear history na, automatic i-delete mo yung mga CPR. Siguro makikita ko din pag natapos ko na yung WH. Susubukan ko kung hindi ko alam ang gagawin, magtanong-tanong na lang ako sa mga nakamone. 13 million in the house, happy watching. Maraming salamat, Chenny Lover, sa mga paliwanag mo dito. Yung mga video mo, i-clear history mo. Tingnan ko nga mamaya. Tingnan. Punta ka sa Chrome. Host, nagtanong ka rin sa ibang money. Hello, Eliani Domingo, thank you very much. Kakabsat ken gagayem. Mga kwalangan na po, na yun naklaba City, kwana. Thank you very much sa mga nakikinig. Hello also to Chenny Lover. Congratulations, Chenny Lover. Sana kikita ka, magmimilyonarya ka na dito. Thank you very much, Chenny Lover. Galingan mo magpakalat ng magagandang content para kikita ka dito. Kasi may Bisaya. Alam mo yung si
Rosana Elias. Ang sabi yung kamag-anak ko na nagaganito, nagwa-YT, dati-dati mababa ang kanyang mga saging, nagpatulong. Tapos ang dami ng subscriber, madami niyang saging. Tapos ang daming malalaki ang kanyang views. Naka-tune in na lang ako, sir. Kalpasika ako na Eliane Domingo. Salamat, host. Hindi tayo yaman dyan sa YT. Pero yung iba yayaman eh. Sabi nila, 2 months after the money, sabi daw niya kasi ang daming viewers, ang dami niyang viewers sa live, sa mga views video na, sabi niya may after 2 months daw, ewan ko kung mahangin sa labas, may mga less than $3,000 na nakadeposit sa kanyang account. Imagine 2 months lang pagkatapos ng money, tapos ganyan na ang ano niya, parang mahangin sa labas. Hindi tayo yayaman dyan sa YT. Oo, pero kasiyahan lang, Jenny Lover. Maganda to. At least mga recipe mo nandyan lahat sa pag may apo ka na. Mga po, tignan nyo yung YT channel ko. Nandun yung mga recipe ko. Siyempre, this is for future references. Just for fun. Yung mga vlogger ang mga celebrities at mga celebrity. Yun nga, yung mga vlogger. Oo, yung mga vlogger at celebrity. Pag may time ako at mag-vlog na din ako, vlogger. Mag-vlog din ako sa mga restaurant. Kukunin ko yung mga menu-menu nila. Magbi-video. Kunwari papasok ako sa isang restaurant, tatanungin ko kung mga menu nila, kung anong mga ingredients, ganyan. Oh. Hello to Marinel Ruatos, Merry Christmas, Kapsat, Ken Gagayem. Sila yung yayaman. Marinel Ruatos, good luck. Tanamimbagkan. Naimbag tayo sa ima mo. Hello manang Angelina Cortez, nakaturog kan. Thank you, Jenny Lover. Anong oras na dyan, Jenny Lover? Merry Christmas, Jenny Lover. Jenny Lover, anong oras na dyan sa kinaroroonan mo ngayon? Ohos nag-vlog ka sa lugar nyo dyan. Ipakita mo yung mga lugar nyo dyan. Alak umayat nalaingkan. Dito ang daming magagandang tanawin dito sa amin, Jenny Lover. Pero ang problema ko, wala akong kotse. Tapos siyempre pag mamamasyal ka dito kotse, siguradong mag-aarkila ka ng kotse. Hello sir, hanak pa yung naturog, damdaman, dumdum nag-istorya yun. Alas 10:30 ng gabi. Alas 10:30 ng gabi. Ano ang Noche Buena nyo? Ano ang inihanda mo, Jenny Lover? Mag-bike ka, host. Bike. Bayaan mo, Jenny Lover, pag wala pa ako, kung may time, kasi bihira ako pumapasyal dito kasi may mga anak ako dito, wala silang kasama sa bahay, lalo na kung may work si Mrs. Kaya ganun na lang, wala kaming
Wala kaming handa, host. Bakit hindi ba kayo naghahanda dyan sa Poland? Poland ba? Holland? Pati dito, hindi kami naghanda ng bibingka. O, yan. 8 million in the house. Kakabsat, iyanay ko man lang 2 hours and 30 minutes. Thank you very much. Kadagiti agbuyag din dingog. Merry Christmas latang kada kayo amin kakabsat. Sapay ko maputa mayat iti panang sa ureno malmaldal kayo malmalday kayo apo ngamang paspasang bay iti makungkuno nga Pasko alak ananusan nyo apo musem kay latan. Smile for your families. Iti panagusum yo apo mangipakita nga usuman nyo alat dagiti pamilyayo di Pilipinas. Kadito kat dati ni mami may duang ubing. Okay la kanya mi at dakadat kami aming ngomno di Pilipinas ket la kanya ayo ko mati ayam mi aka awan Tawreno awan si dami kas pangarigan ko ba ditoy. Upat kami, naragsak kami, agsasango kami. Agpa-share kami amin. Dito kasi sa Holland 2 beses ang Pasko. First Christmas sa Biyernes, second Christmas sa Sabado, bukas ang gabi pa kami maghanda. Balitag! First Christmas sa Biyernes, second Christmas sa Sabado, bukas ng gabi pa kami maghahanda. Talaga sir ko na naman ng Angelina Cortez. Siyempre po, yati ko natatay ni DJ Kevin Jig Jayanti live nan. Giti OFW ko si kayo iti si kayo kano ti nalipata ka ti English na na English na nga si tay kano ti agidaldala iti ngay ko nanatayin agdaldala sakripisyo hamang nga kasi dyan alipata ko 7 million in the house maturog giti makaturog maturog kay latang kakabsat adapay na batbating nga 3 minutos sakbay nga host ganito sa ulan 2 Christmas kami mag-celebrate alang maganda naman dyan 2 times 2 times din kayong magagastos scooter ka rin tapno makita mo amin na views dita napintas nakita mo amin dita views agi scooter na among ti scooter ito ko iparit dag lalo numag na ti highway madida kayat ti matilip ka ay kayat kuno agi video na bagbagnan ako tano makadayo ka bagbagna ka ti may sa oras adayo pakadanaw naman nagsubli ka to may sa oras manen exercise kasi no scooter ka maday baka matiliw ka payag swelta ka wanan ala ko Merry Christmas Johnny Lover dyan sa Holland sana'y masaya ka sa sa Paskong ito and congratulations for your success in your YT channel. At least hindi ka na magpupuyat. Hindi ka dito sa akin na nagpupuyat ganyan pero okay lang total maaga pa dito alas 9:30 ng gabi. Jenny Lover, tignan ko nga dito. Ayan na maghusga dahil dyan sila masaya by Melo Touch. Ang taas yung ano mo 3.6 thousand. Congrats. Magano ka nga to? Nakaano ka dito. Comments are turned off. Naka-turn off ang comments mo dito. This is the mix of DJ Jufel Idol. Thank you, Melotots.
host lahat tayo masaya sa Pasko. Masaya yung mga masaya, pero yung nag-iisa, nalulungkot din sila. O off comments yan. Kuno. Lahat tayo masaya sa Pasko. Okay. Sa mga nanonood na nakikinig sa mga istorya natin dito, mga usap-usapan, usapin na mga kaibigan, thank you very much po sa inyong lahat. Merry Christmas to all of us. Good luck and God bless us all. Thank you very much for watching kakapsat ken gaya. Agyaman nakaputian anusyo nga nagdengdengeg nagbuybuya kanya ta iti napalabos nga 2 oras ket ken 30 nga minutos. Kada kayo amin na po. Thank you very much. Takita man na makalive na kiti